Lois here and welcome to my channel. In today's video, it's very obvious from the title below at yung mga nakalagay sa ating lamesa today, gagawa tayo ng quick and easy fruit salad. So this fruit salad na gagawin natin ay perfect dun sa mga nag-work, sa mga walang masyadong time kasi super easy at super dali at yung mga ingredients na gagamitin natin ay available sa mga convenience stores at lahat ng groceries. So if you wanna know kung paano natin gagawin today ang fruit salad na ito, please keep on watching! So dito mga gorgeous sa harapan ko, makikita nyo naman na meron tayong fruit cocktail. Ang fruit cocktail na ginamit ko ay today's mixed fruit. And this is 836 grams. At it's very obvious na na-drain ko na yung syrup. So ito na yung lahat ng fruit cocktail na laman ng lata na ito. And then, of course, we have here the condensed milk. So, ang available condensed milk lang sa supermarket na bumili ako the other day is yung Angel Condensada. Ito hindi siya ganun katamis. So, ito na lang kinuha ko. It's 380 grams. And kung tatanungin niyo ako kung lahat ba ito ay kailangan gamitin ng mga gorgeous, you only have to use at least half ng can na yon. At alam natin mga gorgeous na hindi makukumpleto ang fruit salad kapag walang cream. So today we are going to use the Alaska Crema All-Purpose Cream. And this is 250 ml. And yes, buong box ay gagamitin natin. Ngayon, it's up to you mga gorgeous kung gusto nyo i-mix na itong dalawang condensed milk at all-purpose cream and then tsaka nyo i-chill. Ako hindi. Ang ginawa ko, chinil ko na itong Alaska Crema or all-purpose cream at makikita nyo naman dito na super thick na yung consistency nito. Ayan. And sabay-sabay natin itong i-mix. So ito, meron akong mixing bowl dito. And then meron akong dalawang malaking parang kutsaron or kutsara serving spoon na gagamitin ko para ipanghalo sa lahat ng ating ingredients. Ngayon, pwede nyo rin naman dagdagan dun like ng bananas, ng fresh fruits like apple, papaya, mangga. It's up to you. Pero dahil nga quick and easy to, at para ito sa mga mommies, mawala ng time, pero gusto pa rin bigyan ng masarap na dessert ang kanilang families, ito ang perfect recipe para sa inyo. So, paghahaluin natin yung all-purpose cream at ang condensed milk. And then, ilalagay na natin ang condensed milk right after ilagay ang all-purpose cream sa bowl. Ngayon, if in the event na medyo tumamis ito, dagdagan nyo na lang ng all-purpose cream. So, I bought another box or extra box just in case tumamis ito. Pero I think tama-tama lang naman itong timpla ko. So, mix everything in. Mix nyo lang lahat hanggang sa well-blended na ito. So, kapag well-mixed na yung all-purpose cream at yung condensed milk, pwede nyo nang ilagay or hulog sa bowl na ito yung fruit cocktail. Yung recipe na ito, mga gorgeous, ay less than 200 pesos. So, ilalagay ko na lang lahat ng ingredients at kung magkano ang bawat ingredient dito sa recipe na ito sa description box below. So, mga gorgeous, ganyan lang kadali. At ready na i-serve ang fruit salad na ito sa inyong pamilya. This is perfect ngayong Pasko at itong darating na bagong taon. So, bilang ako ang gumawa, of course, kailangan ko itong tikman at i-judge for myself kung ito ay masarap. And again, magiging honest ako kung matabang or sobrang tamis ba nung kinalabasan ng cream together with the fruit cocktail. Ngayon mga gorgeous, pwede nyo na rin itong i-chill again sa refrigerator or sa chiller nyo para paglabas later, medyo thick ng konti. So, parang may pagka-ice cream ang consistency. Pero, kung kayo naman, feel nyo na ito kainin tulad ko at chilled naman yung all-purpose cream kanina before ko ihalo yung condensed milk at yung fruit cocktail doon, pwede nyo na itong kainin. So, tikman na natin. Tama-tama lang yung tamis. Actually, na-expect ko baka mas matamis pa nga ito kasi parang medyo siya parami. May pagkakatingin ko nung condensed milk nung hinalong kanina sa all-purpose cream. Pero, masarap. Masarap.
Try ito sa bahay mga gorgeous. Sobrang hindi ka magsisisi. So mga gorgeous, yan lang. Ang quick and easy recipe na fruit salad natin today. Again, if you have any comments or any suggestions, please feel free to leave your comments down below. Share this with your friends, lalo na sa mga walang time at busy lagi sa work, pero gusto pa rin mag-prepare ng something special para sa kanilang family and friends. Share this with them. And do not forget to subscribe to my channel if you haven't already. Thank you so much for watching mga gorgeous, and I will see you on my next vlog. Bye!